Alright, okay. So, yeah, tayo ay nagbabalik. Magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon sa inyong lahat dyan, aking mga tagapanood. At sa mga Bisaya dyan, maayong gabi, maayong udto, maayong hapon sa inyong tanan dyan. O sa tanan mo, mga tagapagtanaw sa atong channel. Okay, so nagbabalik na naman tayo dito sa ating channel. Sabi ko nga nung sa aking nakaraang video na ikikwento ko rin sa inyo na kung paano nga ba mag-apply ng dual citizen kapag ikaw ay nasa Canada. At kung kayo ay nasa US, I think halos parehas lang yung parehas lang yung mga papeles na kailangan. Siguro nagkaiba lang kung saan yung ipadala at sa kung magkano yung babayaran, kasi US dollars siya dyan. Dito is Canadian dollars. Okay, so ano nga ba yung importansya ng pagiging dual citizen? So bago tayo pumunta kung paano mag-apply, anuhin muna natin atin muna ang isa-isahin kung kailangan nyo ba talaga ng dual citizenship o baka gusto lang nyo lang na tawagin kayong dual citizen. So ano-ano nga ba yung mga karapatan o mga privileges ng dual citizen, right? So unang-una, kapag ikaw ay dual citizen, eh meron kang karapatan na magbiyahe na gamit ang iyong Philippine passport. So kung kailangan mo talaga magbiyahe na gusto mong gamitin yung Philippine passport, ayaw mong gamitin yung US passport mo or yung Canadian or Australian o kung sa anong bansa citizen ka, kung kailangan mo talaga yung Pilipinas na passport, yun, pwede kang mag-apply ng dual citizen. Pangalawa, kung gusto mong magkaroon ng or kung gusto mong magmamay-ari ng real property o mga lupain na walang limitasyon na kahit ektarya o kilometrong mga lupain ang gusto mong kaya mong bilhin o afford mong bilhin, ayun, pwede ka rin tapos pwede ka rin magnegosyo o magmamay-ari ng korporasyon na 100%. So walang limit. Yun, pwede rin yun. So, kailangan mo mag-dual citizen kung gusto mong mamay-ari ng korporasyon sa Pilipinas na 100%. At kung gusto mo pa rin i-practice ang iyong profession, halimbawa ikaw ay abogado sa Pilipinas tapos naging citizen ka ng Canada. So, kung gusto mo pa i-practice yung pagiging abogado mo sa Pilipinas, o pagiging engineer o lahat ng mga profession na na-issue ng PRC or Philippine Professional Regulation Commission or PRC or Supreme Court in the case of lawyers. So kailangan mo ng dual citizen para kung gusto mo pang i-practice yung iyong profession or kung gusto mo ring bumoto. So yun pala, yan nga pala bago tayo mga mag-proceed. Meron pala akong pagkakamali doon sa doon sa aking unang video. Kasi na-mention ko doon sa aking unang video na pag ikaw ay dual citizen is yung income mo abroad or yung income mo doon sa labas ng Pilipinas is taxable sa Pilipinas. So may nag-comment doon sa video natin, sabi niya na na hindi raw nung tinignan ko, tama pala, hindi na siya taxable yung mga income natin sa ibang bansa, hindi na siya taxable sa Pilipinas under the Comprehensive Tax Reform Program of 1997. Ang sabi doon is income earned abroad by Filipinos from 1998 are no longer taxable in the Philippines. So yun pala, meron palang
batas na nagsasaad. So maraming salamat sa nag-comment. Ayun, sabay-sabay tayong natuto at maraming salamat din. At kami ay inyong in-educate sa ano sa mga bagay na yan. Hindi ko alam yan. Buti na lang at nasabi mo. Buti na lang, di ba? Ito may may tanong na paano kung ako ay pinanganak sa kunwari Canada tapos yung parents ko ay purong Pilipino, qualified ba ako mag-apply ng ano ng dual dual citizen? So pwede natin i-qualify yan. So kung nung pinanganak ka is yung parents mo or isa sa mga parents mo, yung mommy mo or daddy mo is Filipino pa at that time, at mayroon ka maipapakitang proof na sila ay Filipino citizen pa that time ng pinanganak ka, qualified ka na mag-apply ng dual citizen. Pero pag nung ipinanganak ka tapos yung parents mo is hindi na Filipino citizen tapos pinanganak ka sa ibang bansa o sa abroad, hindi ka na qualified kasi nung ipinanganak ka, yung parents mo is hindi na Filipino at hindi rin sila dual citizen. So ikaw ay isang citizen kung saan ka mang bansa o kunwari sa Canada, di ba? Right. So yun na. So proceed na tayo kung ano-ano yung mga kailangan nating mga papeles kung paano mag-apply ng dual citizen. So ito ay applicable din pag nasa USA ka kasi pare-parehas lang naman mga document na re-require ng ano, Philippine Consulate. Yun nga lang, sabi ko nga, magkaiba lang kung saan ipapadala. So una is i-download nyo yung application form sa kanilang website, depende kung nasaan kayo. Kung nasa Toronto kayo or Ontario, i-download or i-google nyo lang Philippine Consulate Ontario, or kung nasa Alberta kayo, download nyo o google nyo rin Philippine Consulate Alberta. So yun lang, yun nga. So kasi dalawa lang yung konsulado dito sa Canada, nasa Alberta at saka nasa ano, nasa Toronto, Ontario at saka sa Calgary yata or Edmonton, hindi ko alam. Basta i-search nyo na lang. So ano nga ba yung kailangan nyo? Yung kailangan nyo ay original at saka photocopy ng inyong birth certificate na NSO issued or ano na ba tawag sa NSO ngayon? PSA? Parang PSA yata. Oh. So PSA. So yun. So authenticated. Dalawang copy. Isang original at saka dalawang photocopies. Tapos, dalawang photocopies ng ano, inyong Philippine passport, yung lumang Philippine passport nyo, kasi meron na kayong passport sa kung saan lugar mo kayong naging citizen. So, yung luma nyong passport. Ngayon, paano kung nawala na yung passport nyo, o di nyo na mahanap, o tinapon nyo na kasi nag-take out na kayo sa bago nyong, ano, bago nyong bansa? Pwede pa rin yun. Mag-execute lang kayo ng affidavit of loss doon sa konsulado ng Pilipinas, kung saan lugar man kayo. So, mag-execute kayo ng affidavit of loss, panotaryahan nyo doon sa ano, konsulado, pirmahan nyo. Okay? Tapos, dalawang kopya ng inyohang certificate of naturalization. So, kung naalala nyo, nung nag-take out kayo ng inyong mga citizenship, halimbawa, nung nag-take out kami sa Canada, binigyan kami ng ano, certificate of naturalization or something like that, certificate of citizenship, something like that. Sana, di ko na prepare dito, dapat pinakita ko sa inyo. Ilalagay ko dito sa chat. Hanapin ko mamaya, tapos lalagay ko dyan. Tapos, dalawang kopya ng photocopy ng inyohang passport. So, in our case, Canadian passport. Kung US kayo, US passport. Kung Australia kayo, sa Australian passport. O kung saan lugar mo kayo, sige citizen. Yun, dalawang copy na photocopy ng inyohang passport. Kung saan man kayo citizen. Tapos, kung kayo ay may asawa, kailangan din yung marriage contract. Dalawang copy. So, nire-require na yun.
Tapos, apat na copy ng 2x2 pictures na may white background. Yung atin blue, so hindi pwede ito. So, dapat white. Tapos, may bayad yata dito sa, ano, sa Canada is $72.50. Tapos, yung mga minors, yung mga below 18, is $36.25 per minor. Okay, tapos ipadala nyo kung saan nyo gusto ipadala. Pwede sa Ontario, pwede sa Alberta, depende kung saan kayo. Sa Ontario, yung address nila is 7th floor, 160 Eglinton Avenue East, Toronto, Ontario. At sa Alberta, hindi ko alam. Tignan natin. Ayun. Sa Suite 100, 1001 First Street Southeast in Calgary, Alberta. So, yun yung address. I-google nyo na lang kung hindi nyo nakuha yun. Kasi, andun na sa Google lahat eh. So, yung atin dito is usapang tambay lang. Hindi to usapang, ano, hindi to usapang profesional. So, ipadala nyo doon. Pati yung, ano, yung bayad, pwede nga, ano eh. Pwedeng money order, pwedeng cash, pwedeng bank draft. Make it payable to Philippine Consulate General. At yun. So, pagkatapos nun, pwede na kayo hindi pumunta, pero pag na-approve na kayo, kailangan nyo nang mag-take out. So, kailangan pumunta kayo dun kung saan consulate kayo nag-apply. Kasi kailangan kayo dun, kailangan yung physical appearance nyo dun para mag out-taking para sa inyong newly reacquired Philippine citizenship. Yun, di ba? So, ayan. So, I think yun lang yata yung mga kailangan. Yung form, original at saka dalawang photocopy ng inyong birth certificate, dalawang photocopies ng inyong old passport, pag nawala, affidavit of loss, tapos yung photocopies ng inyong bagong, yung passport pang kasalukuyan. Tapos, apat na copy ng 2x2 pictures with white background. Alright? Okay. So, I think yun lang ang ano, yung mga kailangan. Madali lang. Parang ang bilis lang. Parang wala pang limang document yung kailangan. Eh. Tapos, andyan, available na sa inyo lahat yan siguro pag ano, nung pumunta kayo kung saan bansa man kayo. In our case sa Canada. So, dala-dala na namin yung mga document na yan. Okay, so alright. So hanggang sa susunod na video, pag-usapan natin ang kung paano mag-apply ng Canadian citizenship from PR to Canadian citizen. So ikikwento ko sa inyo kung paano. Again, usapang tambay, walang professional dito. Kung mayroon akong mali, pwede kayo mag-comment dyan sa baba. Kung mayroon kayong gustong idagdag, i-comment dyan sa baba. Okay, so good night, good bye.